sabat di kalangga naglaw ko alimamiis ka awan mangla ka maibaga kumusta di mo pa ikuna yak maawatan day tuwirit na ako ka di kakatwa misuna nagmayat ibinyo adwa ngayon ituret ko pait na kaawanin ni ayan ayanda kung marag sa kaking kuwanan yang anong palubusan ka sa paitan na ipaayla ni ayat akal dari kaguman kanis niya itikulang lipate kung ipaitin na panlaban dapat kemudian dari kapsalnya delasan kapsalnya shoutout ko rin sa mga friends ko rin sa YouTube. You know, ano sa muna tayo natin? Kumusta di mo ba ikuna yak maawatan day tuwirit na gapo ka di kakatwa isuna nagmayat ibinyo adwa ngayon iturit ko pait na kaawanin ni ayan ayanda no narag sa kaking kuwanan ang yang arun palubusan ka sa paitan maipaayla ni ayat akal kali kaguman tano siya ikikunam lipate kun ipaitin na panlaban tano siya ikikunam lipate kun ipaitin na panlaban sana po mag-enjoy ko mga friends. Ikot-ikot po sa mga viewers na